Luzon ngayong araw. Dating Pangulong Arroyo, kumpiyansa na malakas ang unit team sa Pampanga sa kabila ng pangunguna ni VP Lenny sa mga local survey. Papako sa Cruz, iba pang penitensya, posibleng di pa rin pahintulutan sa City of San Fernando sa mahal na araw. Pamamahagi ng fuel subsidy sisimula na sa susunod na linggo. Ilang tsuper nananawagan ng dagdag pasahe. At presyo ng gulay sa mga palengke sa Pampanga tumaas na rin kasunod ng oil price hike. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Patuloy pong paganda ng COVID-19 situation sa bansa sa kabila ng pagluluwag sa restriction sa mga nagdaang linggo. Sa kabila ng mga naitatanlang new infection, sinasahan pa rin po ng Octa Research ang downtrend o patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19. Alamin po natin ang sitwasyon naman sa gitnang Luzon batay po sa obserbasyon ng Octa Research at para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, makakasama po natin live sa ating programa si Dr. Guido David, ang fellow po ng Octa Research. Magandang araw po sa inyo, Doc, at welcome po sa CLTV News. Hi, good afternoon, Jen, and sa mga viewers and listeners sa CLTV News. Alright. Una po sa lahat, ito pong pagganda ng sitwasyon sa bansa ay hindi po natin may kakaila kasi nakikita rin naman po natin sa datos na inilalabas ng Department of Health. And yesterday po, Doc, sinabi ng IATF na dito po sa gitnang Luzon, sinabi ho nila na nasa lower epidemic risk ang gitnang Luzon. Ano po bang ibig sabihin mo nito? Pakipaliwanag mo sa amin. Well, actually yung IATF and kami, Octa Research, we're looking at the same data, although slightly different yung interpretation namin from the data because we're using different metrics. We're using COVID Act now, which was developed with Harvard Health Institute in the US. Pero what we're seeing is we actually published this on Twitter a few days ago. As of March 8, yung Central Luzon, isa-isain ko, Aurora is at very low risk. Ito yung pinakamababang risk level that we're seeing. It means na the average daily attack rate, the reproduction number, the healthcare utilization, and the positivity rate are all at the lowest levels do sa cutoff na nakikita natin. So Aurora, Bulacan, Pampanga, and Zambales are at very low risk sa Central Luzon. Meanwhile, Tarlac is at low risk. Bakit lang hindi nalagay sa very low risk ang Tarlac? It's because yung positivity rate nila is not within that threshold. It's at 9%. So it's a little higher compared to others. Anong positivity rate? This is the testing positivity rate. So kunyari 9%, it means for every 100 na nagtetest, 9 ang nagpa-positive do sa RT-PCR. Compared with, let's say, Zambales and Bulacan, ang positivity rate nila nasa 1% lang. And this is very low. Yung WHO, ang standards nila for positivity rate, it should be below 5%, pero ito 1%. That's why it's considered very low. Yun nga, yung nasabi ko mga regions in Central Luzon, Aurora, Bulacan, Pampanga, and Zambales, very low risk. Hindi ko pa na-mention, Bataan and Tarlac are at low risk. Mm-hmm. So, ibig sabihin po ba nito, Doc, kasi as of now, nasa alert level 1 po tayo at binabanggit naririnig na rin natin mula sa IATF, yung tinatawag na alert level 0. Ibig po bang sabihin, papunta na tayo talaga doon sa tinatawag ko na new normal o yung pamumuhay kasama po itong COVID-19 virus? Well, technically, alert level 1 is already the new normal kasi if we compare it with the previous classifications, yung alert level 5 is ECQ. Sinabi naman nila yan na ECQ yung alert level 5. Alert level 4 is like MECQ.
Alert level 3 is like GCQ, and alert level 2 is like MGCQ. So previously, in any region, hindi pa tayo nakapag-luwag to, MGCQ yung pinaka maluwag na nakita natin until this year. Then we finally moved to alert level, be like a new normal. Kasi yung kaibahan ng alert level 0, kung pinag-uusapan yan, my guess is alert levels 0 would be like normal na. So we're parang exiting the pandemic. But are we ready for that? Kasi ang difference lang naman basically, sa nakikita ko, my impression is kasi at alert level 1, bukas na halos lahat eh. I don't think 100% capacity. 100% na, yes. And I think schools will be back na rin next academic year. So face-to-face classes, concerts will be back, bars will be back. So anong difference? Pag alert level 0, that means old normal. That means wala ng face mask. So are we ready for no face mask? And that's something that can be discussed. I understand now we're transitioning. It will be a gradual process na yung face masks may ano. Kasi dun sa mga health protocols natin, yung social distancing, essentially wala na yan. Because if we are at 100% capacity, that means wala na social distancing in public transportation, in indoor dining, in establishments. So ang natitira na lang yung face mask. Are we ready for that? We could be ready, siguro pag talaga mababa ng cases. I think it's something that can be discussed. Yes, we're at very low risk, but at the same time, yes, we supported yung pagbubukas ng establishments, na economy. Why? Because aside from mababa ng risk natin, mataas yung level of vaccinations natin, and in many regions, and this is one of the criteria of the IATF, yung vaccinations. Kailangan 70% of the target fully vaccinated. Otherwise, hindi sila makapag-alert level 1, let alone alert level 0. So it's impossible to go to alert level 0 kung hindi pa vaccinated yung karamihan ng population. But there's another aspect na we're monitoring. Although mababa ng cases sa Philippines, we're not isolated from the rest of the world. Sa rest of the world, especially sa Southeast Asia and sa East Asia, mataas pa yung cases. In fact, I tweeted this just today, just to compare. We have one of the lowest ADAR in East Asia. So East Asia meaning East and Southeast Asia. So ang mas mababa lang na ADAR sa atin would be China, Taiwan, and Timor-Leste. And lahat itong mga to, nasabi ko, Timor-Leste, Taiwan, China, Philippines are at very low risk. Pero yung iba, South Korea and Hong Kong and Brunei, they're at severe outbreak. Napakataas ng bilang ng kaso nila. Hindi lang sila, Vietnam as well, Malaysia, Singapore. So they're at severe outbreak. So it means, why must we be concerned with these countries? Well, first of all, yung borders natin are not strict. So, cases could come in. Of course, we're not that concerned kasi tapos na tayo sa Omicron. But, dati, noong December last year, we were at a lower risk level compared to now. Kasi bumaba ng cases, yung positivity rate natin sa NCR, 1% na lang. And we almost had the same, we were almost fully vaccinated na rin. Bakit tayo nagkaroon ng surge even though mababa na yung risk level natin? Well, because nagkaroon ng panibagong variant in South Africa and nakapasok yan. So those are things we have to be concerned about na baka magkaroon. Sana naman wag. Kung wala nang bagong variant, di tuloy-tuloy na. Tapos na, hindi na tayo magkakaproblema. And we're hoping wala. But we're just saying na we can't be sure if the pandemic has ended because andyan pa siya in other parts of the country. So while there's still a lot of cases in other parts of the world, while there's still a lot of cases elsewhere,
hindi pa tayo magiging kampante na, tuloy-tuloy na to. I mean, sana tuloy-tuloy na. But what if magkaroon ng panibagong variant at makapasok dito? Then it will affect us for sure. Opo, having said that, Doc, kasi po yung ating mga kababayan, dahil nga nakikita na nila na gumaganda na talaga ang sitwasyon, and yung vaccination nga ho, mataas na rin. Ano po ba yung attitude na kailangang gawin pa rin ng publiko? Kasi nga ho, sinasabi rin naman ng mga health expert, na mga ekspertong katulad yun na nandyan pa rin naman ang virus, at wala pa po tayo dun sa point na talagang kailangan ng totally magtanggal ng mask, kasi nga sinasabi rin ho ng mga eksperto na hindi pa tayo pwede dun sa 100% magtatanggal tayo ng mask, kasi the possibility na magkaroon po ng mga panibagong variant, wag naman sana, ay nandyan pa rin. Yes. So, bakit ano yung masasabi natin or ma-recommend natin sa public? Well, tama yung sinabi mo. We supported yung easing of restrictions. Bakit? I mean, we supported Alert Level 1. And we could support Alert Level 0 if it's necessary. Pero we supported Alert Level 1. Ano yung pinaka-purpose nito? Ang pinaka-purpose is to, get back close to our old way of life, na yung economy natin maka-recover. And it was in fact timely kasi we're having, there's problems in Europe right now. And I mean, this, yung opening or easing of restrictions in our country will help reduce the impact or the economic impact that will be brought about by this conflict in Europe between Russia and Ukraine. So, syempre, if we're in a lockdown, or hindi naman lockdown, pero if we have, restrictions, hindi pwedeng full capacity, mahirapan yung businesses natin, mahirapan yung economy natin makabangon, especially since nagtataas ng fuel prices. So there are other concerns aside from COVID. Pero, so we want the economy to flourish, to be driven. We want to drive the economy back to its normal levels. Pero having said that, ginagawa natin to for the economy and for yung kabuhayan ng mga kababayan natin. Pero andyan pa rin yung virus, and that's why if we're not careful, kung hindi na tayo nagsusot ng face mask, we could still see spikes in cases. Yan yung iniiwasan natin. Yeah, so yung spike in cases, yun nga, iniiwasan natin yan. And to prevent that, kailangan patuloy pagpapa-vaccinate at yung pagsunod sa minimum public health standards, which is really just face mask. And wala namang masama kung magsusot tayo ng face mask kasi it helps prevent other diseases. Correct. Maliban sa COVID-19. Opo. Doc, sinasabi ho natin na lagi rin natin naririnig na kapag na-achieve na yung 70%, yung herd immunity na tinatawag ho natin, maganda na ang sitwasyon, let's say, ng Central Luzon. For example, Central Luzon, if I'm not mistaken, nasa 75% na po of the population ang already vaccinated. But again, ang gobyerno ho, patuloy pa rin silang nananawagan kasi nga, for example, sa A2 category, may mga senior citizens. So alam mo natin na vulnerable, ang hindi pa rin nagpapabakuna, and of course, yung ating mga kabataan, although andyan na po, nagsistart na yung rollout sa vaccination sa mga kabataan, nakikita ko ng Department of Health na parang yung iba nating mga kababayan, especially yung booster, parang hindi na po yata pinapansin ng publiko. Lalo na ngayon na naririnig mo nila itong magandang balita na ito na tayo ay ready na, or nasa transition na talaga tayo dun sa tinatawag na new normal. Yeah, and it's a concern kasi
Kaya tayo nakaabot dito sa magandang sitwasyon na to. Kaya bumaba yung cases natin. Hindi dahil swerte tayo. Hindi dahil mabait tayo. Kaya tayo andito sa sitwasyon na to na bumaba yung cases natin at kahit na nagka-surge tayo ng Omicron, ay mabilis bumaba. We have protection dahil marami nagpabakuna at sumusunod tayo sa minimum public health standards, which is yung pagsuot ng face mask. Kasi ang bilis natin na pababa yung cases eh. At hindi lahat ng bansa ganito yung nangyari. Yung iba, they're still struggling with the cases. Yung Vietnam, medyo matagal yung surge nila. I think nagkapatong-patong, Delta and Omicron. Pero still, matagal yung surge nila eh. They're still struggling with it. Yung Japan, medyo kasabay natin nagkaroon ng Omicron surge, but they're still dealing with it. Tayo, ang bilis natin napababa. Bakit natin napababa ang cases? Dahil vaccination and face mask. At kung hindi natin ituloy yan, we are vulnerable to surges. Bakit? At yung booster shots, very important yan. Bakit? Kasi we believe na based sa mga ibang studies, yung immunity natin wanes after a period of time. So whether nakawaan na tayo ng Omicron, so may parang natural may temporary immunity tayo, or may protection tayo, or nagpa-vaccinate tayo, may protection tayo. Pero kung hindi tayo nagpa-boosters, after a while, bababa yung antibody level natin. At that point, pwedeng vulnerable ulit tayo. Kumaga, akala natin protected tayo, tapos humina na pala yung, may armor tayo, pero humina na pala yung armor natin. Malakas loob natin. Akala natin bulletproof tayo, hindi tayo tatablan. Nakasuot ako ng armor. Humina na pala yung armor natin over time. Numipis na pala siya. So, kung malakas loob natin, pakatablan na ulit tayo. So, ganyang aspects, kaya we think na, maganda yung situation natin, pero hindi pa tayo totally out of the woods. Especially kung hindi tayo magpapabakuna or magpapabooster shots. Yan yung kailangan natin para talagang ensured na may protection tayo against a future surge. Alright. Panghuling mensahe nyo na lamang po, Doc, sa ating po mga manonood, lalo na po sa mga taga-Central Luzon. Go ahead po. Yes, and thank you again for inviting me, Jen. And syempre malapit sa puso ko yung Central Luzon. Lagi ko monitor yan, and we're happy to report na the numbers are good. Let's continue vaccinating, getting vaccinated. Ang konti pala naman nagpapa-boosters, sana magpa-boosters pa yung mga kababayan natin kasi malaki na tutulong nito. Pag nagpa-booster tayo, kunyari dumating yung Omicron, parating pa lang, nado-double yung level of protection natin compared sa vaccinated lang tayo. I mean, maganda rin vaccinated kasi mababa na yung hospitalizations pag vaccinated. Ibig sabihin, if I'm vaccinated, my risk of getting hospitalized is lower. Pero if I have boosters, my risk of getting COVID is even lower, ma-reduce by 50%. So, magandang protection yan for us. And as we move to, as we're in alert level 1, who knows kung kailan tayo mag-alert level 0, kasi baka bumaba pa yung cases even further, baka mawala yan. Pero andyan pa rin yung virus for now. So, konting tiis na lang. Ang tagal na pinagdaanan natin, 2 years. Malapit na yung 2-year anniversary natin since the first lockdown. Marami tayong pinagdaanan, pinaghirapan. Pero we're here. Ang gagawin lang natin sa ngayon, sumunod lang tayo sa mag-iingat pa rin. Hindi naman magkukulong tayo sa bahay. Maluwag na tayo. Pwede na tayong lumabas. Pwede na lumabas yung mga bata. Basta mag-iingat pa rin tayo. At sumunod lang tayo sa face mask, and we can do this, we can succeed. At matutulungan rin natin yung ekonomiya natin para hindi masyadong mabigat yung impact ng itong nangyayari sa Europe. Actually, mabigat kasi mabigat sa petroleum prices, mabigat. Tumataas yung bilihin. Kaya kailangan all the more we need
our economic recovery for now. Alright, maraming salamat po, Doc, sa inyong pong paliwanag at sa inyong oras at mag-iingat po kayo. Maraming salamat din. Magandang hapon. Thank you. Mga karehiyon, Dr. Guido David, fellow po ng Opta Research. Sisimula na raw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga super operators sa susunod na linggo. Ito'y bunsod na nagpapatuloy na pagtaas ang presyo ng produktong petrolyo. Sa kabila nito, nananawagan pa rin ng taas pasahe ang mga ordinaryong jeepney driver na halos wala na raw kitain dahil sa taas ng presyo ng diesel. Narito ang report. Kasabay ng nagpapatuloy na pananakop ng Russia sa Ukraine ang patuloy na pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Bunsod nito, hirap na raw ang mga ordinaryong jeepney driver na walang humpay sa pamamasada sa kalsada, maitawid lamang ang pangkain ng kanilang pamilya. Si Renato Pasyon, hindi na iwasang maging emosyonal dahil sa matagal na panahon, naging malaking pahirap na raw ang pandemya sa kanila. Ngayon na nagkakaroon nga ng pagluwag sa restriksyon at may pagkakataon na sanang makabawi sa kita, fuel crisis naman ang sumunod. Nalulungkot daw siya hindi lang para sa kanyang sarili, kundi maging sa iba pa niyang mga kasamahang driver. Ang hirap na nabuhay. Hindi na nila alam kung gagawin nila. May mga anak tayo nag-aaral. Oh. Ang bili natin tumaas. Minsan nakakawala na ng gana. Nawawalan ka ng pag-asa. Hindi nga ma'am, yung konting kita mo lang, nawawala pa. Lahat naman tayo ganun siguro. Kikita ko, namamaliki ko, magkano pera niya. Diyos ko, konti lang nabili. Tama. Dati yung sana yun, makapag-isip sila na magandang magandang paraan. Ganito rin ang daing ng jeepney driver na si Ronaldo Bautista. Dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng diesel, halos wala na siyang maiuwi para sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan po ngayon, wala kami magagawa kundi maghanap buhay. Kahit na konting-konti lang, meron kami mauwi sa mga pamilya po namin. Hindi kagaya noon dati, nakakabili kami ng 5 kilong bigas. Ngayon, 1 kilo na lang po. Iba't ibang transport group sa bansa na ang naghain ng petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ibalik sa 10 pesos ang minimum na pasahe sa jeep. Bukod dito, 2 petisyon pa ang inihain kung saan 14 to 15 pesos base fare ang kanilang ipinanawagan. Pero hanggang sa ngayon, naghihintay pa rin ang resolusyon mula sa LTFRB ang maraming tsuper. Hanggat walang kautusan, ang mga kagaya ni Mang Renato at Mang Rolando, wala raw magagawa kundi maghigpit ng sinturon. Ang apela nila, ipatupad na ang taas pasahe at tulong mula sa gobyerno. Alam ko naman ma'am, hindi naman magpapabayaan ng LTFRB eh. In fairness sa kanila, kasi nagbigay naman sila ng mga ayuda. Sana ma'am, ma-absent kagad. Kasi, wala pa man, alimbawa nagtas sila ngayon. Aba, next day nagtatas na naman. Hindi pa man nakaahon yung paparang, hindi pa man o sige, kaya namin. Meron na naman. Ito, 61.1, 64 na. Saan na tayo, sir? Panawagan mo namin, pabilisin lang po yung namin, yung pasahe. Kahit na pasahe lang po. O kaya, mabigyan kami ng ayuda. Hanggang ngayon, sinasabi ng ayuda, hanggang ngayon wala pa po. Hirap na po kami pumapasada. Yun lang ang hinihiling namin. Tulong galing sa gobyerno. Nagdaos na ng hearing ang LTFRB nitong Martes upang dinggin ang petisyon na ibalik sa 10 piso ang minimum sa pasahe. Habang wala pa raw desisyon sa 2 hiwalay pa na petisyon na nananawagan ng 14 to 15 pesos base fare. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgrad III, maglalabas na sila ng resolusyon sa unang petisyon habang itinakda naman sa March 22 ang 2 pa. Sa 10 magkakasunod na linggo, walang humpay ang pagsilit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Nitong Martes, nagtaas ng 3 pesos at 60 centavos sa kada litro ng gasolina, 5 pesos and 85 centavos para sa diesel at 4 pesos and 10 centavos naman sa kerosene. Mula nang pumasok ang taong 2022,
Tumaas na ng 13 pesos and 25 centavos ang presyo ng gasolina, 17 pesos and 50 centavos sa diesel, at 14 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Samantala, inanunsyo ng LTFRB nitong Huwebes na sisimulan na ang distribusyon ng fuel vouchers sa mga kwalipikadong Public Utility Vehicle o PUV drivers sa susunod na linggo. Ayon kay LTFRB Executive Director Cristina Casion, nakumpirma na raw nila na na-release na ng DBM o Department of Budget and Management ang pondo. Wala pang eksaktong petsa pero sisimulan na raw ang pamamahagi sa susunod na linggo. Ire-release daw ang ayuda sa pamamagitan ng fuel cards o vouchers sa 377,000 target beneficiaries. 20,000 daw dito ang galing sa Central Luzon. Ito raw ang first tranche ng programa na nagkakahalaga ng 2.5 billion pesos. Ang karagdagang 2.5 billion pesos para sa second tranche ay ire-release naman daw sa buwan ng Abril. Ipinatupad ang fuel subsidy program upang maibsan ang pang-ekonomiyang epekto ng oil price hike bunsod ng giyera sa Ukraine. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Presyo ng gulay sa mga palengke at Pampanga, tumaas na rin kasunod ng oil price hike. Papako sa Cruz at iba pang penitensya, posibleng di pa rin pahintulutan sa City of San Fernando sa mahal na araw. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, apektado na rin ang pagsirit ng presyo ng diesel at gasolina ang presyo ng mga gulay mula sa Mountain Province na nabibili sa mga palengke sa Pampanga. Ang ilang tindera ng gulay sa Pampanga o Pampang Public Market, aminadong tumumal kasunod ng pagtaas ng presyo ng kanilang mga paninda. Narito ang report. Naabulabog ang publiko matapos na mag-anunsyo ng big-time price increase sa mga produktong petrolyo ang iba't ibang oil players sa bansa. March 8 araw ng Martes nagtaas ng 3 pesos and 60 centavos sa kada litro ng gasolina at 5 piso at 85 sentimo para naman sa diesel. 4 pesos and 10 centavos naman ang kerosene. Mula nang pumasok ang taong 2022, tumaas na ng 13 pesos and 25 centavos ang presyo ng gasolina at 17 pesos and 50 centavos naman sa diesel at 14 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Dahil dito, sumipa na ang presyo ng gulay mula sa Baguio City at iba pang bahagi ng Mountain Province. Ang ilang retailer sa Pampang Public Market sa siyudad ng Angeles, ramdam na raw ang pagtumal ng benta dahil sa mahal na paninda. Medyo matumal. Yes po. The rest po kasi minsan dumadaing sa taas ng bilihin at saka ng gasol. Marami sa mga gulay Baguio ay tumaas ng higit 20 pesos at ang ilan ay dumoble pa ang presyo. Tulad na lamang ng Baguio beans na mula sa 80 pesos, ngayon ay 100 piso na kada kilo. Ang karot na 70 pesos lamang ang kilo, ngayon ay 120 pesos na. 20 pesos din ang ipinataw na taas ng presyo sa 40 pesos na repolyo na ngayon nasa 60 pesos na. Ang lettuce na 80 noon, ngayon ay nasa 130 pesos na. Ang bell pepper na hindi dapat mawala sa chop suey na recipe, dumoble na rin ang presyo sa 160 pesos. Kaya naman ang diskarte ng ilang mga retailer ng gulay, huwag masyadong patungan ng presyo na kanilang nakukuhang supply mula sa norte. Alam daw kasi nila na ang mga nagtutungo na suki sa Pampang Public Market ang mga mamimili na gustong makatipid. Kailangan po sumasabay sa presyong mababa kahit magkano lang at least na nakakabenta. Si Eli Rivera na nakikimenos may listahan pang dala upang maipagkasya ang budget para sa pamilya sa loob ng 1 linggo. Nauunawaan naman umano niya na ito'y epekto ng kaguluhan sa Ukraine at Russia at siya'y positibo na makakabawi rin ang bansa sa krisis.
makakapag-adjust naman kasi bababa din naman yan pagka naging okay na yung mga kaguluhan sa ibang bansa. Hindi na umano kontrolado ng Department of Agriculture Region 3 ang hamon sa mataas na gasto sa logistics ng mga magsasaka mula sa Mountain Province na nagbabagsak ng kanilang produkto sa merkado sa Kapatagan. Ayon kay Director Chris Pulo Bautista Jr. ng Department of Agriculture Region 3, asahan na ito dahil lumaki ang gastos sa transportasyon ng gulay. May pagbaba naman umano ng presyo ang gulay buhat dito sa Kapatagan dahil harvest season. Alam ko na tumaas yung galing Bagyo, yung upland vegetable. Pero yung vegetable natin dito sa Central Luzon, pababa nga dahil peak harvest ngayon eh. Samantala, limitado sa corn farmers at sa mga mangingisda ang mapagkakalooban ng fuel subsidy ayon kay Bautista dahil kung tutuusin ay maliit lamang umano ang 500 million pesos na allocated funds dito. Wala pa namang malinaw kung gaano kalaki ang halaga na ipagkakaloob sa mga ito. Bakit po corn at saka mangingisda lang ang bibigyan? Kulang kasi yung pondo eh, 500 million lang eh sa dami ng mga fisher folks. Base sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, ang data bank server system ng Department of Agriculture, mayroong higit 5 milyong farmers at fisher folks sa bansa. Ang alokasyon na 500 million ay inaabangan pang ibababa sa mga regional offices ng Department of Agriculture at maaari umano itong ibigay via land bank sa mga benepisyaryo. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa kabila ng pagluluwag ng mga restriction bunsod ng pagsasailalim sa Alert Level 1 status ng Pampanga kaugnay ng COVID-19 response, posibleng hindi pa rin umano pahintulutan sa syudad ng San Fernando ang nakaugaliang pagpapapako sa krus at iba pang uri ng penitensya tuwing mahal na araw. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Tradisyon ng maituturing sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang pagdaraos ng iba't ibang aktibidad tuwing mahal na araw o malaldo sa salitang Kapampangan. Tuwing Holy Week, makikita sa iba't ibang bahagi ng lungsod ang mga namamanata gaya ng pagbasa ng pasyon, pagpepenitensya o magdarame at syempre ang pagpapapako sa krus. Pero simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic, ang mga nakagawi ang pamamanata ay nahinto alinsunod na rin sa mga health and safety protocols. At kahit na nasa Alert Level 1 status na ang Pampanga na siya namang nagresulta sa pagpapaluwag ng mga restrictions, posibleng hindi pa rin payagan ang pagpapapako sa krus at iba pang uri ng penitensya sa siyudad ng San Fernando. Sa kasalukuyan, yung sa mga dating nakagawian natin na merong mga nagpepenitensya and so on, hindi muna tayo babalik sa ganon. Para sa maraming Katolikong Kapampangan, ang Malaldo ay isang panahon ng higit na pagpapatibay ng kanilang pananampalataya sa Panginoon. Pero hindi rin maikakaila na dahil sa natatanging mga tradisyon gaya ng sinakulo at pagpapapako sa krus, nagiging puntahan na rin ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo na nais makasaksi sa ating kultura. Paliwanag ni Ching Pangilinan ng Tourism Officer ng siyudad ng San Fernando, higit na sentro raw ang festival ngayon sa Visita Iglesia o ang pagpunta sa mga simbahan, ang paggunita sa Malaldo ngayong taon. What we're doing is we're looking at the return ng mga mas madaming pagbibisita iglesia, for example. Kasi at least itong mga establishments na to, we consider them also as establishments, they already have protocols in place kung meron mang bibisita sa kanila. Unlike the considered the public gatherings kung saan walang social distancing. At iba kasi yung dugo na dumadaan na kapag meron tayong mga magdarama and so on. Bago ang pandemya, umabot daw sa 50,000 turista ang nagtutungo sa siyudad ng San Fernando para masaksihan ang pagdiriwang ng mahal na araw. Aminado si Pangilinan na malaking kontribusyon ng naturang selebrasyon ang turismo at lokal na ekonomiya ng lungsod
Sa kabila nito, mas mangingibabaw pa rin umano ngayon sa kanilang konsiderasyon ang pag-iingat at kaligtasan ng publiko. Maleldo alone is like 30 to 50,000. That ang pagpapapako kay Cruz. But I don't think we're going there yet. Kasi we're not off the hook eh. Meaning, it might give us false sense of confidence. Makanita. So, maganda yung approach mo kasi mas prudent. Samantala, malaking bagay naman umano para sa pagbago ng tourism sector sa syudad ang pagtatanggal ng capacity limit sa iba't ibang establishmento. Ayon yan kay Dana Carla de la Cruz, Operations Manager ng isang transient and accommodation. Hiling lamang niya ay higit na mapabuti ang promotions ng tourism destination sa syudad. Yung appeal ko sana, yung mabigyan kami ng mga list ng mga attraction kasi marami na rin kaming inquiries na ano po pwede pang ibang pasyalan sa Pampanga, ganon. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng pagkuha ng permit mula sa city government para sa mga nais magdaos ng mass gathering kahit na hindi na ito inire-require ng IATF. Sa pagpupulong ng mga stakeholders sa tourism and hospitality industry ng syudad, kasama sa tinalakay ang pag-accredited ng iba't ibang establishment sa Department of Tourism upang makaantabay ang kagawaran sa kanilang tuloy-tuloy na operasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Tiwala raw si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na malakas sa buong Pampanga ang mga pambato ng unit team na pinangungunahan ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte. Ito'y sa kabila ng mga lumalabas sa survey na si Vice President Leni Robredo ang ninanais ng ilang mga kapampangan na maupo sa pwesto. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa unang distrito ng Pampanga, napiling mag-ikot ng ilang senatorial candidate ng unity team nitong Martes kasama si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bumisita ang grupo sa City Hall ng Angeles para mag-courtesy call kay Mayor Carmelo Lasatin Jr. Isang entablado naman ang itinayo sa Barangay Tabon, syudad na Mabalacat sa isang aktibidad na pinangunahan ng mga Muslim organization. Dito humarap din sa mga supporters ang mga kumakandidatong senador na si dating Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo at dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at ang aktor na si Robin Padilla. Sa eksklusibong interview ng CLTV News kay Arroyo, sinabi nitong tiwala siya na malakas ang pambato ng unity team na pinangungunahan ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa buong Pampanga. Ay, nakikita naman natin ang survey eh. Mas maganda ang resulta. Saan ho ba nakikita ho ninyong malakas ang unity team dito sa Pampanga? Pampanga. Ang pahayag na ito ni Arroyo ay kasunod naman ng iba't ibang survey ng mga pribadong grupo sa Pampanga kung saan lumalamang si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. Batay sa pinakuling survey ng San Fernando na isinagawa ng Independent Pollster Solidarity Against Fraudulent Election o SAFE 2022 Philippines noong February 3 hanggang February 8, 41.2% ng 19,000 respondents ng Fernandino o 7,856 na botante na nagsabing si Robredo ang kanilang napipisil na magiging susunod na Pangulo ng bansa. Sinundan siya ni Marcos Jr. na nakakuha naman ng 23.8%. Nasa ikatlong pwesto naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na may 14.1%, na sinundan ni na Senator Ping Lacson na may 8.4% at Senator Manny Pacquiao na may 7.68%. 4.68% naman sa mga respondent ang undecided pa. Nanguna rin si Robredo sa dalawa pang magkahiwalay na survey. Ayon sa Data Analysis and Research for Elections o DARE, 41% ang nagsabing si Robredo ang kanilang napiling presidente. Isinagawa ang survey noong December 27 to 31,
2021 hanggang January 3 at 7 ng kasalukuyang taon sa Angeles City. Ang isa pang survey naman na ginawa noong January 29 hanggang February 5, 2022 sa siyudad ng San Fernando ng The Voice News Weekly Online Presidential Survey. Batay dito, VP Leni pa rin ang napupusuan ng mga botante kung saan nakakuha ng 65.75% na sinundan ni Marcos sa 26.06%. Sa kabila nito, tiniyak naman ng dating Pangulo ang kanyang suporta sa mga pambato ng Unity Team. Hindi naman ako humahawak ng unit team itinerary. Paminsan-minsan lang, tinutulungan ko yung mga kandidato. Halimbawa ngayon, merong malaking gawain yung mga Muslim ng Pampanga at inumpita rin yung mga Muslim ng Bulacan para naman makapakilala yung ilang mga kandidato, lalo na yung Muslim na si Robin Padilla, yung Muslim Party List, at Pusong Tauso. Sumama na rin dito yung araw na ito si Herbert Bautista at si Samuel. Sa pagkapanalo ni Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2016 hanggang sa pagtatapos ng kanyang liderato, hindi maikakaila ang impluwensya at kapangyarihan na naipagkaloob sa dating Pangulo. Ang pagiging Speaker of the House niya ang unang pagsiklab noon na may namumuong paksyon sa ruling party ng PDP laban. Sa ngayon, si Arroyo ang tumatayong political advisor ni Presidential Daughter Inday Sara Duterte Carpio na kanya ring kapartido. Malaking papel din ang ginagampanan ng dating Pangulo sa pagkakabuo ng unity team ni Marcos Jr. at Duterte Carpio. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpaalala ang isang political analyst sa publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga survey at iba pang social experiment. Tiyakin daw na may scientific method ang mga ito upang maglabas ng credible na datos. May ulat si Felix Barrios. Dalawang buwan bago mag-eleksyon ay kitang-kita na ang sigla ng kalsada, ang mga motorcade at mga loudspeaker ng iba't ibang national candidates umaarangkada na sa mga lansangan. Ang mga naglalakihang tarps na may larawan pa ng mga kandidato ay parang hindi nauubos at nakapaskil sa bawat kanto. Sa social media naman, punong-puno ng mga surveys o social experiments kung tawagin. Ultimo kulay ng heart o thumbs up, kailangan ay tamang kulay o baka ka mapaaway. Dati nang ginawa sa Amerika, pati ang Pinas, nakipag-coffee na. Ngayon, pati kape mo sa umaga, damay sa politika. Ang mga tasa, iba't iba. Andyan sina Senator Ping, Senator Manny, Yorme Isko, Bongbong at VP Leni. Mayroon pang ang undecided para sa mga kailangan pang magising. Pero ang paalala ng mga eksperto, siguraduhin himayin din ang mga social experiments dahil sa kanilang informal setting ay maaaring hindi sila magbigay ng kapanipaniwalang datos. Ayon pa sa eksperto, kung gusto natin na magkaroon ng mas tiyak na sagot, mas mainam pa rin umasa sa mga surveys na gumagamit ng academic at scientific approach. Pero teka, para yatang may absent, nasan si Calyodi at ang ibang presidensiables? Felix Barrios, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system po ang nakakaapekto dito po sa may eastern section ng Southern Luzon at Visayas. Samantala po, northeast monsoon ang nakakaapekto naman dito sa lugar ng Northern at Central Luzon. At natitirang bahagi po ng bansa ay easterlies naman nakakaapekto.
Kaya po ang mga lalawigan ng Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas at Kalayaan Islands ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan ng mga kalat-kalat ng mga pagulan at pagkilala at pagkulog dulot po ng LPA at ng shear line. Samantala po ang Cagayan Valley, maulap po ang papawirin dyan na may mga mahihinang pagulan dulot din po ng northeast monsoon o hanging amihan. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at ang natitirang bahagi po ng Central Luzon kasama na po ang Pampanga ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hanging amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng bansa, bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron din pong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po naman ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na minomonitor natin na nagbibigay po ng mga mahihinang mga pagulan sa ibang lugar ng ating bansa. Wala pa po tayo ibang nakikitang sama ng panahon sa labas ng PAR, kaya sa ngayon po pinag-iingat pa rin po lahat dahil papunta na po tayo sa maalinsangang panahon. Balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po at happy weekend.